Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mad, Tamad at nandito naman po tayo sa isang video sa Madodol Channel. Para sa video na ito, nandito tayo sa kabundukan ng San Mateo Rizal upang ipakita sa inyo ang isang system na dadagdagan natin ng gravel bed. No? So ang system na ito ay mayroong isang fish tank, isang filter, isang gravel bed at 3 floating raft. Ngayon nagustuhan ng may-ari yung tubo ng kanyang gravel bed, kaya dadagdagan pa natin ng 2 pang gravel bed. So ano ba yung mga hakbang na ginagawa natin para mag-install o magkabit ng gravel bed? So simula muna ay yung pagle-layout. So samahan nyo ako dito kasama ang main team para i-layout natin yung ating sistema. No? So ito yung ating metal stand. Dahil gravel bed ang ikakabit natin, kailangan nakaangat siya sa lupa. Kasi yung gravel bed meron siyang bell siphon na kung saan ito ay lalabas sa isang sump, no, o isang floating raft. So ang lupa dito sa bundok ay ay malambot, no. So bukod sa graba na nilagay dito, kailangan din lagyan ng concrete pavers katulad nito, no. So kuha tayo isang sample ng concrete paver. So yung concrete paver na to, katulad ng kinabit natin sa una nating insulasyon, kung makikita nyo dito, yan, nagkabit tayo dyan ng ng bricks, no. Siya ang nagsusuporta sa metal stand, no? Kaya kinakalat niya yung bigat ng gravel bed. Kasi mabigat yung gravel bed. Pag nakatutok lang yung bigat sa isang lugar, maaring lumubog ito kapag nabasa ang lupa. Ngayon, lalagyan natin ng concrete pavers ang ating metal stand. Igigitna lang natin. Para nang sa ganon ay makita natin na mas spread yung timbang, no, ng gravel bed. Kailangan din natin i-check na level, no? So, gagamit tayo ng level bar dito. Yung level bar, makikita mo may bulayan, no? So, makikita natin na masyadong mababa doon. So, aangat natin, lalagyan natin ng graba. Yan, so angat natin. Ipatag lang natin yung graba at igitna yung paver. So, lagyan din natin itong isang side na to. Patag lang natin ng maayos. Yan. At igitna natin, yan. So, i-check kayo natin, no, kung tama na yung level, no. So, yan, makikita natin, nasa gitna na, no. Nasa gitna yung bula. So, i-check natin, bukod sa pahalang, i-check din natin tong pahaba, no. So, para sigurado, no, check natin yung angulo, no. Makita natin kung talagang level siya. Yan, no. So, pag na-level na natin ito, lalagay naman natin ngayon yung ating grow bed. So, kunin natin yung grow bed. Importante na level yung ating grow bed kasi pag hindi level, maaring yung side na to ay mataas na at yung side na kabila ay mababa at maaring tumapon yung tubig kung saan yung side na mababa, no? So, siguraduhin lang natin na hindi siya umuuga, no? So, dagdagan pa natin ng graba yan, no? Taas mo pa, yan. Siguraduhin natin na hindi umuga at patagin nyo yung graba. Okay? So, dahil mabigat yung ating gravel bed, katagalan, lulubog pa ito ng konti, no? So, i-sentro lang natin yung grow bed, no? Yan, siguraduhin natin yung sentro, no? Para tama-tama yung distribution ng kanyang timbang, no? So pag nailagay na natin yan, susunod naman natin ilalagay yung kanyang plumbing, no? So ang gravel bed ay gumagamit ng bell siphon. So magsasample tayo ngayon kung paano ba tayo nagbubutas ng gravel bed. Kung makikita nyo yung luma nating gravel bed, meron siyang out, no? Ayun yung kanyang bell siphon at yung out niya ay papunta sa floating raft. So dito naman, gagamit tayo ng male at female adapter. So yung male at female adapter, kinakabit natin ganyan yan, no? Tapos, pag hinigpitan natin yan, maiipit dito yung yung grow bed, kaya hindi magli-leak, no? Pero ito, masyadong mahaba yung male adapter natin. So puputulan pa natin, masyado pang mahaba, oh, hindi siya maglalapat. So gagamit tayo ng pipe cutter. Yan, so puputulan natin ang ating male adapter, no? Yun, so mabilis lang putulan yan. Tingnan natin kung lalapat na siya.
Yun, so mahigpit na yan, no? Kaya na niyang yakapin yung labi, no? O yung ating grow bed, no? So, paano naman natin malalaman kung saan tayo magbubutas, no? So, syempre, dito natin palalabasin yung tubig. Dito tayo magbubutas sa area na to, no? So, gagamitin natin yung strainer at saka isang marker para mamarkahan natin yung lokasyon, no, ng ating pagbubutas. Gagamit tayo ng metro. Siguro sukatan natin ng mga 1 inch. 1 inch dito at 1 inch din doon. Yan, 1 inch. Pag nagawa na natin yan, pwede natin bilugan pansamantala gamit ang marker. Yan. Pag meron na tayong ganyan, kukunin natin yung sentro, no? Sa pagkuha ng sentro, alam naman natin na 4 inch yan. So maaari nating makuha yung sentro, no? So sa 2 inches, yan. So ito yung general location ng ating butas. So gagamit tayo ng drill, no? At saka ng hole saw. So yung hole saw natin ay 34 mm. Kaya naging 34 mm siya kasi sakto siya sa bilog ng ating male adapter, no? So ang sinusukat natin dito, hindi yung labas o yung outer diameter. Ang sinusukat natin dito yung inside diameter, no? Kasi pag outer diameter ang sinukat mo, maaaring lumusot na yung male adapter, no? So pag gumagamit kayo ng power tools, siguraduhin lang na safe kayong gumamit, no? Siguraduhin lang na marunong kayong gumamit kasi pag hindi kayo marunong, maaari nyong ikasugat ito, no? So dahan-dahan lang, gumawa muna tayo ng pilot hole. May pilot hole na yan para hindi umuga ang ating hole saw. At pag nayari na ang pilot hole, maaari na natin ituloy ang pagbutas. Medyo makapal ang ating fiberglass, no? Kailangan makapal ito para kayanin yung bigat ng graba, no? So dahan-dahan lang. So makikita natin na sadyang makapal yung ating fiberglass, no? Talagang kinakapalan natin yung fiberglass kasi mabigat yung timbang ng graba, no? Kung gagamit lang tayo ng ordinaryong manipis na fiberglass, hindi tatagal ito, no? So mga fiberglass na ginagamit natin ay sadyang makapal, no? So kung meron tayong liha, hingi tayong liha doon, no? Yung liha, ginagamit natin yung makapal na klaseng liha, lilihahin natin, no? Lilihain natin yung binutas para nang sa ganun hindi pagmulan ng leak, no? Kasi yung mga maliliit na hibla na yan maaring pagmulan ng tagas, no? So ayaw natin yun, no? So punasan uli natin. So importante rin na walang alikabok, gumamit tayo ng malinis na basahan para nang sa ganun yung ating seal ay maganda, no? At hindi maglilik. So itabi muna natin itong ating drill, tanggalin natin sa saksakan para ito ay safe. Gagamit naman tayo ng silicone. Ang silicone na ginagamit natin ay yung magandang klase. Hindi kasi lahat ng silicone pare-pareho. May silicone na mumurahin lang na madaling matanggal. So ang ginagamit nating silicone yung talagang matibay, no? So lalagyan natin ito ng silicone dun sa thread, no? So mas maganda kung meron kayong silicone gun kasi mas madaling i-apply ito at hindi kayo mahirapan, no? So lagyan din natin ang loob nitong thread ng female. Okay? Yan. So itabi na natin itong silicone gun. Ngayon, yung male nasa taas dito. At yung female naman nasa baba, ipapasok, i-roscas natin. Okay?
Higpitan lang natin. Okay. So para maganda naman tingnan yan, pwede natin linisin yan, no? Meron tayong panghigpit dito. Yan, pwede tayong gumamit ng panghigpit. Pangkontra. Kukontrahin din natin sa baba, no? So pakita natin yung isa pang panghigpit. So ito pa isang panghigpit, higpitan natin sa baba. So sige, higpitan natin. Okay, nakakabit ka na dyan. So habang kinakabit yon, maglalagay tayong gloves para linisin natin yung silicone, no? Okay na? So ito kinukontra ko lang yan, no? So habang inihigpitan niya sa baba, kinukontra ko dito sa taas, no? Para talagang mahigpit. Okay, so yan, mahigpit na, no? So gagamit tayo ng plastic gloves or kung anumang gloves na meron kayo at lilinisin natin yung application ng silicone para siguradong walang leak, no? Tapos yun, para hindi mabarahan yung ating ano hindi natin sa loob, no? Lalagyan din natin ng silicone yung loob. Yan, siguraduhin natin na pumasok sa mga thread at saka sa mga singit-singit. Okay. So, pag natapos na natin yan, patutuyuin natin yan ng 1 linggo, no? Kailangan 1 linggo siya matuyo para talagang matibay siya. Ngayon, habang naghihintay tayo ng pagpapatuyo niyan, ikakabit naman natin yung inlet dito at saka yung sa kabila naman, no? So, hindi na natin ipapakita ngayon yon, pero sa susunod ng mga video, ipapakita natin yung yari na, no? O yung naikabit na ng mga system. Siyempre, pagka nangyari na yan, lalagay natin yung standpipe. Pag tumigas na yan, lalagay yung standpipe, lalagay yung bell siphon, at ilalagay naman yung strainer. Okay? So, kung meron kayong mga tanong tungkol sa aquaponics o paano magkabit ng isang gravel bed o paano magkabit ng bell siphon, meron po tayong YouTube Madodol channel. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at i-hit ang notification bell para ma-update kayo sa mga future naming video, no? So, muli maraming salamat sa panonood.